Hi, good morning po. Pag-usapan po natin ang rat race. Ano nga ba itong rat race? Ang rat race po ay ang trabaho, tulog, kain, pasok, trabaho, kain, tulog. Ganun lang po ang rat race. Isa po tayong empleyado. Ayan. So, bawat OFW, bawat manggagawa nangangarap na makalaya sa rat race. Yan. Pero paano nga ba tayo makakalaya sa rat race? Ayan, isa po akong nangangarap na makakalaya balang araw sa rat race. At natitiyak ko na malapit na. Ano-ano nga ba ang mga dapat nating gawin para makalaya tayo sa rat race? Ito, ang unang-unang tips para makalaya tayo sa rat race ay ang disiplina sa sarili. Ayan. Bakit nga ba importante ang disiplina sa sarili? Napaka-importante po yung disiplina sa ating sarili para sa anumang aspeto ng ating buhay ay hindi po tayo mapasubo, hindi po tayo magkaroon ng problema. Kasi habang tayong mga OFW nandito sa abroad, habang tayo nagtatrabaho dito, kung wala tayong disiplina sa ating sarili, paano na lang kapag tayo ay nagkaroon ng problema? Paano na lang kung tayo ay magkakaroon ng bayarin dito? Makagawa tayo ng hindi maganda, magbayad tayo, o kung mas malala pa, makulong po tayo dahil alam natin yung mga bawal ginagawa natin. Ayan. At pangalawa, kung bakit napaka-importante ang disiplina sa ating sarili, ang disiplina kasi lalong-lalo na sa ating needs and wants, papasukan natin yan kasi importante yan. Mas maganda yung mapapadala natin sa pamilya natin kung meron tayong disiplina at financial literacy sa ating buhay. Mas makapag-ipon tayo ng pera para sa ating emergency fund, para sa ating magagamit sa hinaharap kung may disiplina tayo. At isang way yan para makaalis tayo sa rat race. Kasi kung gumagawa tayo ng ganon, malaki ang posibilidad o tsansa na makakaalis tayo sa rat race. So napaka-importante po yan. Pangalawa na gagawin natin para makaalis po tayo sa rat race, kinakailangan po magplano po tayo ng maayos, ng specific na plano kung paano natin i-invest ang ating pera. At pagka nakita natin yan at naplano na natin ng specific na figure out po natin, kinakailangan i-execute din natin. Dahil napaka-importante na habang nandito pa tayo, hindi man kalakihan yan, kung nag-e-invest ka, kahit anumang sektor ka, kung nasa agrikultura yung lugar mo, nasa business area yung lugar mo, yung iba nasa mga area ng dito sa mga beaches, yan, nandan sa area ng mga sentro talaga. Kung nag-iisip ka ng investment mo dyan kahit paunti-unti lang, okay yan. At kung kahit ano pang investment na legitimate, maganda po yan. Tulad halimbawa, kung naiisip mo rin na mag-invest sa mga kooperatiba, pwede kasi meron namang dividend yun, o di kaya sa mga mutual fund, pwede. At pinakamaganda kung meron kang kapatid o magsosyo kayo habang nandito pa tayo sa abroad, meron kang kasosyo, nakakapag-invest ka, lumalaki yung pera, napakalaki talaga ang tsansa na makakaalis tayo sa rat race. At pangatlo, kinakailangan magsumikap po tayo at magpursige. Ayan ang pangatlo, yung intentions. Kinakailangan talaga natin i-aim, kinakailangan natin intentions, kinakailangan natin i-focus. Ako kasi ang gusto ko makalaya rin dito sa pagka-empleyado. Gusto ko rin naman na i-execute someday at i-manage ko yung sinasabi nilang sarili mong negosyo at ikaw yon. At syempre, kung negosyong pinag-uusapan natin, kinakailangan yung negosyo mo talaga. Hindi yung negosyo ng iba na pangmaramihan na sinasabi. Kinakailangan mag-isip po tayo kung
ano ang maitutulong natin sa ating paligid, ano yung maitutulong natin sa ating syudad na gawing negosyo. Halimbawa sa isang lugar, sa lugar namin, dumarami na po yung nangangailangan ng mga kainan, yung mga pangkonsumo. Doon wala pa akong nakikita yung mga feeds, meat shop, talipapa. Ayan, example po yan. Yung sinasabi ko, example po yan na pwede talaga. So kinakailangan po natin yan. So yan lamang ang mai-share ko sa umagang ito, at sana nakatulong ang vlog na ito sa inyo. Yan, ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang umasenso po tayo. But please don't forget to subscribe, hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At kabayan, i-likes mo na rin at share mo sa iyong mga kakilala. God bless po.